So yun mga Aji, test fight lang natin to, subukan natin. Ito yung stick na payat dito Ito pala mas mababa. Fight! Wala ka. Lakas talaga ng tigre. Taba ng paa. Kambak ka nga. Kambakan mo. Wala, hindi makakambak, hindi nakaabot. Wala talaga. Hindi kaya neto. Masyadong bulto yung tigre. Taba ng paa. Tanggal yung paa neto mga kadyo. Kinakain na ng tigre. Wala na, atras na yung itim. Tignan natin mga Aji, baka makakambak lang. Subukan natin. Pag wala mga Aji pakawalan ko na to dun sa malunggay namin. Wala talaga. Tapang talaga na ito. So yun lang mga Aji. Iba yung lakas nitong tigre na to. So, malapit na. Opo, spider. Opo. So yun lang mga Aji, maraming salamat sa panonood. Sinubok lang natin to. Mga nasa pakamugan lang natin. Lamang talaga to mga Aji. Kapal kasi, bultong bulto to. Laki. So tabi na natin to. Special mention nga pala kay Mojako. Yan, Boss Juke, shoutout daw. Kay Qwerty Dog, salamat po. From San Jose Nueva Ecija. Si Laya Ragay, salamat din po. And God bless sa inyo lahat.